magpares bakuna. Magtanong sa inyong health center o tumawag sa DOH 1555 hotline. Narito na ang mga nagpapagang balita. Smuggling ng gulay sa bansa tuloy pa rin. Baguio City Council umaapila sa Korte Suprema na payagang makapag-bar exam ang mga COVID-19 asymptomatic examinees. Kaso ng COVID-19 sa Baguio City, patuloy ang pagbaba. DOST Cordillera muling magpapautang sa mga maliliit na negosyante. Biyaheng Baguio to Dagupan, aandar na. Vice President Lenny nag-donate ng antigen test kits sa Pampanga. Legalidad ng paniningil ng parking fee sa barangay, ihimayin sa ikaw at ang batas. Live from the studio of RNG Luzon, this is Luzon Headlines. Naimbag ng Malam Amyanan Aluzon, hatid namin ang mga mainit na balita. Dismayado pa rin ang mga magsasaka ng Benguet dahil sa muling pagbaha ng mga smuggled na gulay sa merkado ng bansa. Magbabalita, Charles Limon. Muling nakapasok ang mga smuggled na mga gulay sa iba't ibang parte ng bansa. Kabilang narito ang Divisoria at probinsya ng Quezon. Ayon kay Agot Balanoy, base sa monitoring, may mga naipasok na smuggled na mga carrots. Ang suspecha namin galing sa Divisoria, inangkat sa Divisoria, dinala doon. Or pwede rin namang yung mga smugglers mismo, yung mga distributor nila, sila mismo ang nag-distribute sa mga provinces. Kasi yun din ang balita namin sa Batangas, wala nga lang kaming nakuhang picture. Pero pati daw sa Batangas na bagsakan nung January 10 pa. Patuloy naman ang pagkalampag ng pamalang panlalawigan ng Benguet sa national government. Nagsulat na kami doon sa Customs, Bureau of Customs, saka sa Department of Agriculture na tulungan kami dito sa issue na ito. Na mapahinto itong, kung smuggling man ito, kung walang import permit man ito, dapat mapahinto ito kasi alam naman natin na we are producing this vegetable, saka alam natin na mas safe pa rin yung vegetable natin. So yun ang nakikita natin na makatulong sa atin dito sa provincial government. Noong nakarang taon, nagsagawa ang Bureau of Customs at Department of Agriculture ng mga serye ng operasyon. Aabot sa 362 million pesos na halaga ng mga smuggled na gulay ang sinira. Pero nakukulangan pa dito ang mga magsasaka ng Benguet. Sa amin kasi, feeling namin, hindi seryoso ang gobyerno natin sa pagtugon sa reklamo namin sa smuggled vegetables. Kasi imagine, ever since nagreklamo kami since July, kahit na ongoing yung Senate investigation, tuloy pa rin ang bagsak ng mga smuggled na carrots. So what does that mean? Bakit wala bang gumagawa ng checking sa mga smuggled na binibenta ng mga to? Ganito na nga na pati pala yung mga local officials namin dito sa Benguet, tahimik sila. Sa pangunguna ni Senator Tito Soto, tuloy-tuloy pa rin ang investigasyon ng Senado sa smuggling ng gulay. Charles Nicolimon para sa Luzon Headlines. Bukas na ang umpisa ng bar examination. Umapila naman ang Konseho ng Baguio sa Korte Suprema na payagang makapag-exam ang mga asymptomatic sa COVID-19. Magbabalita, Jade Abelador. Ayon sa Korte Suprema, ang mga nagpositibo sa COVID-19 kahit asymptomatic ay hindi papayagang makapag-exam.
Umapila naman ng Konseho ng Baguio sa Korte Suprema na isaalang-alang ang paghahanda at paghihirap ng mga estudyante. Kasi kawawa naman sila, they've been interviewing for how many months? Tapos ilang beses pa yan na-delay. And you can just imagine yung stress ng mga students. And then yet another stress for them is, they took all the, ginawa nila lahat ng requirements ng Supreme Court. Nagpasa ang Konseho ng Baguio nitong Lunes ng resolusyong naglalahad ng ilan sa kanilang mga suhestyon sa Korte Suprema. Kabilang narito ang pagkakaroon sana ng hiwalay na silid para sa mga asymptomatic. Sa ganung paraan, maiiwasan ng hawaan at maitutuloy pa rin ang exam. When in fact, they can naman provide separate classrooms, di ba, for the examinees. Kasi anybody who contracted COVID positive, asymptomatic naman mga yan they can still take the exam. Bukas na ang unang araw ng bar examination. Ang pangalawang araw ay gaganapin sa Linggo, ika-6 ng Pebrero. Wala pa ring tugon ang Korte Suprema sa apela ng Konseho ng Baguio. Jada Belador para sa Luzon Headlines. Samantala, kumpiyansa ang pamahalang lungsod ng Baguio na patuloy na ang pagbaba ng mga kaso ng COVID-19 sa lungsod. Magbabalik sa report, Charles Limon. Kahit nasa alert level 3 ang lungsod, kumpiyansa ang pamahalang lungsod na pababa na ang mga kaso. Early as last week, nagkaroon na tayo ng plateauing. But actually, it's on a downtrend. If you remember, ang highest natin na number of cases was about 2 weeks ago. Umabot tayo ng 693. Moving average yan, 7-day moving average. 693 cases a day. Pero ngayon, bumaba na tayo sa 168. And it's still a downtrend. Dahil sa pagbaba, agad din ang pagbaba ng healthcare utilization rate sa mga pagamutan at mga isolation centers sa lungsod. Sa tala ng DOH Cordillera, nasa 63.7% na lang. Siyam na ang kumpirmadong kaso ng Omicron sa lungsod. Sabihin, meron pa rin tayong Delta rito because according to sa result na nilabas ng ating Philippine Genome Center, hanggang December, meron pa rin tayong Delta rito Pero it's already being overtaken by Omicron. Kaya naman, tuloy-tuloy pa rin ang paghihikayat sa publiko na magpa-booster shot laban sa COVID-19. Nasa 1,703 na lang ang aktibong kaso ng lungsod. Kalagitnaan ng Enero, pumalo ito sa higit 4,000. Dahil dito, hihilingin sa IATF na isailalim na ang lungsod sa Alert Level 2. Charles Nicolimon para sa Luzon Headlines. Para matulungan ang mga maliliit na negosyante sa Benguet na makabangon mula sa pandemya, muli silang pautangin ng DOST Cordillera. Magbabalita, Charles Limon. Para makabangon mula sa pandemya, kailangang palakisin pa ni Joy ang negosyo nilang wooden handicrafts. Pero kailangan pa niya ng karagdagang kapital para makabili ng karagdagang makina. Buti na lang at mayroong pautang ang Department of Science and Technology Cordillera. Malaking tulong po sa amin itong set-up program ng DOST kasi malaking tulong para sa aming wood carving business, sa furniture business. Sobrang naapektuhan po kasi walang mahina po ang buyers, yung humina po talaga. Yung iba, stop na rin kasi sa hina ng walang bumibili. Isa ang negosyo ni Joy sa mga napautangan sa ilalim ng set-up loan program ng DOST Cordillera. Ang set-up natin ay masasabi nating technology-based. So we dwell on technologies, not necessarily off-the-shelf na technologies, but especially those na develop ng ating mga research and development institutions. Another one is wala itong collateral. Unlike the regular funding institutions na may collateral. And wala itong interest. So those are the two major differences
compared to the funding institutions na regular. No? Target ng set-up program na palaguin pa ang mga small to medium enterprises. Kasama sa pautang ang iba't ibang tulong mula sa DOST kagaya ng equipment upgrading, teknolohiya sa pagprepreserba ng pagkain o kaya naman ay innovative packaging at labeling. Say pag may teknolohiya sa food processing or other industries. Another one is ang support natin sa compliance nila sa regulatory requirements. Let's say, pag may laboratory analysis, at saka yung ating compliance, especially sa food industry, sa packaging and labeling. Ang pautang ay pwedeng bayaran sa loob ng 3 taon nang walang interes o collateral. Kung naperwisyo naman ang negosyo ng anumang sakuna, bibigyan ng 2 dagdag na taong grace period para makabayad. I-expectation niya at balik na successful business you could makabayad kayo kung kunan ni Sir Elmer na tayo na utang. Sa kasalukuyan ay nasa 600 na SMEs sa Cordillera ang natulungan ng DOST. Inihikayat pa nila ang ilang negosyo na makipagtulungan sa kanila upang lalong mapaunlad. Charles Nicolimon para sa Luzon Headlines. Sa iba pang balita, panibagong taniman ng marijuana ang nadiskubre sa Kibungan, Benguet. Magbabalita, Ren de Guzman. Panibagong taniman ng marijuana ang nadiskubre sa sitio Kamayam, Takadang, Kibungan, Benguet kahapon. Natagpuan dito ang 400 pirasong tanim na marijuana na nagkakahalaga ng aabot sa 80,000 pesos. Nahanap din dito ang 20 kilo ng pinatuyong dahon ng marijuana na may halagang aabot sa 2,400,000 piso. Lahat ng mga ito ay sinunog. Sa loob lamang ng 1 linggo, aabot na sa 24,000 fully grown marijuana plants at 4 na kilo ng pinatuyong dahon ng marijuana ang nadiskubre sa Bakun, Bugyas at Kibungan, Benguet. Ren de Guzman para sa Luzon Headlines. Vice President Leni nag-donate ng antigen test kit sa bayan ng Guagua sa Pampanga. Yan at iba pang balita. Abangan! Isang pahid ka lang. Dahil walang out sa POW! Nais namin ipaalala na ang pagtatayo ng bahay sa ilalim o malapit sa linya ng kuryente ay labis na mapanganib. Kapag aksidenteng maputol ang kable ng kuryente, maaari itong makasunog ng mga kabahayan at makamatay. Dahil dikit-dikit ang mga bahay, mabilis nakakalat ang apoy. At kapag tumama ang matinding kalamidad, maaaring matumba ang tore ng kuryente at direktang gumuho ang tore sa bahay ninyo. Ang paalalang ito ay mula po sa NGCP. Hear the music of the heart. Let all music take you there. The star will take you everywhere, bringing music closer to your heart. The star will take you there. Namigay si Vice President Leni Robredo ng antigen test kit sa bayan ng Guagua sa Pampanga. Naging mainit ang pagtanggap sa kanya ng mga residente. Mula Pampanga, magbabalita, Gracie Rutaw. Pilipinas ay matatag, bawat pagsubok kinakaya. Dumadagungdong sa lakas ng tugtugan na sayaw ng mga kakamping Zumba dancers sa 2nd distrito ng probinsya ng Pampanga.
na sumalubong sa maagang pagbisita ni Vice President Leni Robredo sa bayan ng Guagua, Pampanga kaninang umaga. Pakay ng pangalawang Pangulo ang makapag-abot ng COVID-19 antigen test kits sa LGU. Sa kabila kasi ng pagbaba ng kaso ng COVID-19 sa lalawigan, isa ang bayan ng Guagua sa nakapagtala ng mataas pa rin na bilang ng mga bagong kaso. Ito pong konting kontribusyon namin sana kahit paano makatulong sa pagsiguro na hindi lumala dito. Kasi alam niyo po, pag lumalala sa Maynila, ang susunod ng problema sa labas ng Maynila. Isa lang po yung pinapakita niyan. Ang pinapakita niyan, malaking pagmamahal sa bayan. Sa pagharap ni VP Leni sa mga taga-Guagua, sinabi nitong mahalaga ang papel ng darating na eleksyon dahil ito ang magiging kinabukasan. Samantala, di mawawala ang palugaw sa mga dumating. Ang mga supporters, todo gimmick din. Si Dr. Encarnacion na mula pa Manila, bukod sa pink scrub suit, naka-pink wig din. She's the only candidate with integrity, honesty, good governance. She's an economist, she's a lawyer, she has held a national position. We have a big group all over the Philippines, dentists for Leni. Pati pink bikers, nakisali. Si Leni ay makatao, makabayan, at makadiyos! And she's our future of the Philippines! Pagkatapos sa Guagua, diretso sa Balibago, Angeles City si VP Leni at tumuloy sa lungsod ng San Fernando. Kasama naman ang katandem na si Senator Francis Pangilinan para pangunahan ang isang awarding ceremony. Rizzy Rutao para sa Luzon Headlines. Dahil sa pandemya, may mga batang hindi na nakakalabas para makipaglaro sa kanilang mga kaklase o mga kaibigan. Ayon sa mga eksperto, may alternatibong aktibidad na maaring gawin. Alamin sa report ni Jade Abeladora. Kulong sa bahay ang mga bata dahil sa pandemya. Hindi man gaanong nabibigyan ng pansin o napag-uusapan ang kahalagahan ng paglalaro, malaki ang ambag nito sa paglaki ng bata. Not all kids would have parang proper ways of communicating. Yung iba very non-verbal. And yung symbols na nandun sa play kasi like for example, na pag gumagawa sila ng mga stories, mga games, usually it relates to what happens in their lives. For example, what they did the other day, what their ideals are, ano yung mga dreams nila, parang gano'n. So kapag nakakapaglaro ang bata, the more that they're able to express themselves. So developmentally, natutulungan niya yung social development ng bata and also cognitively, Mahirap man humanap ng ibang aktibidad na papantay sa development na dulot ng pisikal na pakikipaglaro ng mga bata, may ilang alternatibong aktibidad. Isa na rito ang pagpili ng mga online games na may halong interaksyon kaysa sa mga larong pang-isahan lamang. Forms of play na meron like online games, mobile games na medyo mas interactive, not yung solitary na game, that could help with the socialization aspect kasi syempre nakakapag-interact sila with other people, and then there are some games naman na medyo developmentally friendly, kumbaga parang appropriate for their age, na kapag nalalaro nila they get to learn things, parang ganun, yung mga may involvement of geography, mga concepts na related to animals, shapes, mga tipong ganon, in some way nakakatulong. Pinapayuhan din ng mga magulang o nangangalaga sa mga bata na huwag kaligtaang bigyan ng oras ang pakikipaglaro sa mga anak. Malaki kasi ang tulong nito sa paglaki ng bata. Kasi even if yung activity is something solitary, yung kaya niyang gawin naman na mag-isa, na kumbaga mag-color, magbasa, kahit naman kaya ng batang gawin yun on their own, iba pa rin kasi talaga yung pagkakaroon ng connection with another individual. And it's best na kapag yung individual na yun is one of the parents kasi that also fosters attachment, And in research naman, when you have a child na parang okay yung attachment with the parents, it usually is related to better na
functioning in later life, mas okay din yung way nila of dealing with other people, parang gano'n. Sa kasalukuyan, limitado pa rin ang paglabas ng mga bata sa lungsod ng Baguio, lalo na kung hindi pa bakunado. Jada Belador para sa Luzon Headlines. Balik na sa biyahe ang rutang Baguio to Dagupan City. Magbabalik sa report, Jade Abelador. Maganda ang pasok ng Pebrero para sa mga biyahero mula Baguio papuntang Dagupan at mula Dagupan pabalik ng Baguio. Sa kauna-unahang pagkakataon simula nang magkaroon ng pandemya, nagkaroon na ng point-to-point daily bus trip para sa mga nasabing ruta simula kahapon. Inorganisa ito ng TripQuest Travel and Tours kasama ang Victory Liner. Sa TripQuest Travel and Tours po, nakakontract po sa amin ng isang buwan para sa mga biyahe ng Dagupan to Baguio. TripQuest po ang mag-i-issue ng OR po sa kanila. Ang daily bus trips na ito ay aandar sa buwan ng Pebrero lamang. Matatapos ito sa ika-28 ng Pebrero ngayong taon. So this recently started, February 2, that I think yesterday. Yeah. And then until Feb 28 lang. So this is a trial run. For now, we have the earliest na biyahe is 5 a.m. and then the latest is at 7 p.m. for both destinations. Tapos every 2 hours may biyahe naman. Sinimulan ang trial run na ito dahil sa rekomendasyon ng Department of Tourism Cordillera sa Victory Liner na makipagtulungan sa mga travel agencies. Para makapagbiyahe, kinakailangan lamang lumapit sa mga TripQuest staff sa Victory Liner. May ilang requirement na kailangang ihanda ang bawat pasahero. In terms of the requirements, for Baguio, yung requirements is yung, syempre, registration sa Visita website, your vaccination card, tapos a negative antigen or RT-PCR test result. And then for Dagupan naman, yung vaccination or vax-cert, yun lang. Pinoproseso na ng Victory Liner ang pagkakaroon ng regular daily trip para sa nasabing ruta sa mga susunod na buwan. Jada Belador para sa Luzon Headlines. Samantala, malapit nang may sa batas ang pagbibigay ng honoraria sa iba pang miyembro ng Sangguniang Kabataan Council. Magbabalita, Ren de Guzman. Mula nang maibalik ang Sangguniang Kabataan noong 2018, SK Chairman lamang ang nabibigyan ng honoraria. Ang ibang miyembro walang natatanggap ni singkong duling o anumang benepisyo. Actually ma'am, mahirap po talaga, lalo na po pag nagsiserve talaga sa barangay. Pero kapalit naman po nun is yung saya. Kasi nakakatulong kami sa barangay. Yung struggle nila, yung participation nila dito. Natatakot kaming bilang SK chairman kung wala silang youth participation since they are also elected. And number one talaga na sinabi ko is yung benefit nila. Dapat talaga na magkaroon silang benefits like allowance or yung kahit man lang small na honorarium para sa kanila. Kasi bilang SK, they are also serving sa barangay and meron silang self-volunteerism na pumupunta dito sa barangay. Isa itong dahilan kung bakit hindi kumpleto ang dapat na bilang ng mga nakaupo sa SK Council. Ang resulta, hindi makapaglabas ng budget para sa mga proyektong pangkabataan. Yes, na-file natin ito year 2018 pa lang. At ang ating objective is to provide for honoraria para sa ating SK Kagawad, treasurers and secretaries in the amount of 1,000 pesos per month. At naipasa natin to, umabot siya ng second reading. Pero unfortunately, during our discussion and debates, nakita na it is not enough dahil wala itong legal basis in the national level. May nakikita ngayong pag-asa ang mga kabataan. Kahapon lang kasi, inaprubahan na ng Senado at House of Representatives ang Senate Bill No. 2124 at House Bill No. 10698 na nag-aamyenda sa Republic Act 10742 o ang Sangguniang Kabataan Reform Act of 2015. Layon ng mga ito na bigyan ng karampatang honoraria ang mga SK Treasurers, SK Secretaries at SK Kagawads.
Ang chairperson ng Senate Committee on Youth na si Senator Sonny Angara, ang principal author ng Senate Bill No. 2124, at si Albay Representative Joey Salceda naman para sa House Bill No. 10698. Ang pirma na lang ng presidente ang kinakailangan para tuluyan na itong maisapatas. Rendy Guzman para sa Luzon Headlines. Currently, an ordinance was passed which now allows barangays to designate parking spaces or areas sa kanilang mga barangay and collect the necessary fees. Recently, the Sangguniang Panlunsod of the City Council passed an ordinance allowing itong mga barangay natin na ituro, i-designate kung saan pwedeng mag-park ang kanilang mga residents at maningil ng parking fee. Hindi pa ito yung ordinance authorizing yung mga barangays kasi ito ay general guidelines lang sa mga barangay kung ano ang gagawin nila. So under the ordinance, yung mga barangay ay gagawa ng barangay ordinance upang mag-designate at mag-collect ng fees. However, yung finality niyan ay hindi po sa kanila. Once the ordinance is passed, kailangan i-submit nila sa City Council for review and approval. So may guidelines nga ng binigay ng City Council. So unang-una yung mga pag-aari ng government, whether national or local, cannot be designated parking places. Technically, yung mga gym, basketball court, hindi po pwedeng ipasok yung mga sasakyan at gagawing parking spots ng ating barangay. Hindi rin pwedeng gawing parking space yung loading or unloading zones, yung tinatawag nating loading areas ng mga public utility jeepneys or public utility taxi cabs. Hindi rin pwedeng gawing parking yan. Hindi rin pwedeng gawin parking yung kung saan nagbabasura ang mga barangay because that will hamper yung collection ng garbage, no? At ang amount of na pwedeng singilin lang ng mga barangay 11 pesos an hour. So parang 35 pesos for the first 3 hours at yung subsequent hours nito meron ng 10 pesos. No? Ang sinasabi sa guidelines yung parking ay pwedeng 7 o'clock a.m. to 7 o'clock p.m. And kung ikaw ay magpa-park overnight, meaning from 7 p.m. to 7 o'clock a.m., ang bayad sa parking will only be 100 pesos. So again, ito ay guidelines, no? So weekly, monthly, quarterly, annually na parking, no, by the barangay shall not be allowed. No? It shall always be first come, first served basis. And yung mga barangays na ito, in generating the funds, no, should also remit yung mga funds generated doon sa ating city treasurer. Hindi nila ibabawas yung kanilang porsyento sa pagkolekta ng parking fees. Again, to repeat, this is the final because each of the 128 barangays should enact a barangay ordinance and then bring it to the City Council for approval bago ma-implement itong barangay ordinance na ito. Ang bahaging ito ay hatid sa inyo ng Pines Estate and Gaming Corporation. Anxiety disorder nananatiling malaking usapin sa Baguio.
isang pahid ka lang. Dahil walang out sa POW! Hello, good morning, TG Home Builders po. TG Home Builders po? Yes po, sir. Sir, paano po umorder online ng mga hardware supplies? Yes po, sir. Madali lang naman pong mag-order through our Facebook page po. Punta lang po kayo sa facebook.com/tghomebuilders at i-message nyo na lang po kami doon at meron lang pong sasagot sa inyo. So meron po tayong indoor, outdoor, tsaka meron din po tayong for kitchen, for bathroom, at mga lightings po. Sir, ang TG Home Builders po ay isang tindahan na nag-o-offer po ng mga finishing material. Easy to install at mas makakatipid po sila ng oras at sa pera po nila. Mas concentrated po kami sa mga modern materials. TG Home Builders! We turn houses into homes! Idol kita, gusto ko maging katulad mo paglaki ko. Ang mga pangarap mo, kayang-kaya nating tuparin dahil lahat na ginagawa natin ay para sa mga kabataang katulad mo. Nananatiling malaking usapin sa Baguio City ang anxiety disorder. Ayon sa mga eksperto, huwag ipagkibit-balikat ang mga sintomas nito. Kung ano ang maaaring gawin, alamin sa report ni Randy Guzman. Sa gitna ng pandemya, marami na ang pinapahirapan ng mental health issues. Pero ang ibang mga magulang hindi raw naniniwala dito. Usually yung mga parents sasabihin, gawa-gawa lang ng anak nila yon, nababasa lang daw nila sa social media. Paliwanag naman ni Dr. Kayad, hindi lang stress at takot ang dahilan ng pagkakaroon ng anxiety disorder. It's not that the stress is the one that's causing the disorder, but it is aggravating or exacerbating the symptoms. Anxiety is a vague feeling of parang discomfort, no? While fear is realistic. So gaya ng example natin kanina, may sunod sa'yo na lalaki na, sa madilim na alley, talagang kakabahan ka, normal yun. No? Ilan pang mga senyales ay ang pagbabago ng eating pattern, palaging pagkukulong, pagiging tahimik, panic attacks at madalas na pagiging galit. If we are anxious, we need to accept it and be contented that we are okay, no? But yung ang sinabi ninyo, if it gets into our way of in our everyday life, parang it's not something na we can handle it, but we need the assistance of our experts, no? Like you, Doktora. May mga programa din ang City Health Services Office at BGH Psychiatric Department gaya ng mental health program para sa lahat ng nangangailangan. Dito ay maaari nilang makausap online ang mga eksperto at maitanong ang mga bagay na makakatulong sa kanila. Randy Guzman para sa Luzon Headlines. At yan ang mga balitang nakalap ngayong araw. Maraming salamat at muli, magandang gabi po sa ating lahat.